Hello, what's up mga channel? Welcome back to my YouTube channel. So, ang content ko ngayon ay pakita sa inyo kung paano gumawa ng color drop text na gamit ang PStouch na app at ang mobile phone natin. So, kung bago ka sa aking channel, mag-subscribe ka na at kalabitin ang notification bell para palagi tayong updated sa mga videong i-upload ko. Shoutout muna pala kay Jan Sheena. Shoutout sa iyo. At patagalin pa ato, bisahan natin ang ating tutorial. Let's go!
So, kung nagustuhan niyo ang tutorial, huwag po natin kalimutan mag-like, mag-share, at mag-comment. So, hanggang sa muli, susunod nating content o video. Kita-kits sa'yo. God bless all.